Yo, ayun. Try na. Isusubukan lang tayo. Yung parang alternate route. Basta alternate na daanan pag iiwas sa Bigan. Actually, hindi siya Bigan. Bahagi siya ng Bantay, pero yun yung daanan ng pahiwalay ng Bigan, San Vicente, Santa Catalina, pero sa may Bantay area pa yun. Habang hinihintay pa natin yung San Ildefonso San Ildefonso Bigan Bantay Bypass Road. Ito, may In 300 meters, turn left. sikretong bypass road. Pero yun, nakakaiwas din doon sa sobrang napaka very much traffic doon sa may sa kantong yun. Sa kanto doon sa papasok ng Bigan. Yun. Take the next left, then turn left. Turn left daw, tapos tingnan mo parang walang kalsada, pero ayun may kalsada pala doon, maliit. Ay. Binagbigyan tayo. Sige, tayo. Lumiko pa kaliwa. Take the next left. Dito tayo. Wag doon. Sige. Tapos dire-diretso na to. Halos Continue for 4 kilometers. Medyo maiiwasan mo yung sa may papasok talaga ng Bigan. Sobrang traffic doon eh. Ito muna habang hinihintay yung totoong bypass road. Pero kahit pa paano nababypass mo na yung papasok ng Bigan. Maganda to pag nakamotor ka. Tapos medyo magaling-galing ka rin sa singit-singitan. Kung naka 4 wheels ka, carry boom boom na to. Carry boom boom. Yan, lalabas na to sa may I think na to eh. Pag southbound ka, ang labas mo dito sa may I think sa may Señorita Dulce or hindi, sa lang to, sa Sisters or sa sa Marcias. May konti-konti lang dumadaan, mga tricycle, mga motor, pero goods na goods to. Ayaw mong matraffic dun sa papasok ng Bigan. Wala tayong background music. Wala tayong background music eh. Kasi hindi gagana yung camera pag pina-under natin yung music. Yun. Takbong 30, 40, 50. Maganda to pag day trip talaga, kasi day trip or rush hour. Kasi pag day trip rush hour, maubos oras mo dun sa may papasok ng Bigan. Basta yung mga frequent na pumubahe ng norte, ng Ilocos, yun, alam na nila yun. Sobrang traffic kasi doon. Diba? Pag southbound ka, tignan mo yung pinasukan natin kanina, kung walang kalsada pero meron. Actually, laging tinuturo sa akin to ni Google eh. Yun lang, kasi wala lang akong tiwala kay Google, kasi pag tingin ko dun sa papasok, pag pa southbound ka, ang liit talaga, kaya nakakagulat. Yung pala, trinay kong pinasok, ayun, maluwag naman pala. Yung bungad lang. Akala ko kasi noon na dire-diretso doon eh. Kaliwa pala kaagad. Walang traffic. Distance wise, parehas lang. Time wise, mukhang lamang naman dito di hamak, di ba? Ng junction, ayun, to Manila, sabi niya, pero inususundan yun. Dito lang, diretso. Pasok na pasok pa rin sa Bantay kasi yun pag kumanan ka. Yun lang, nakachamba tayo na may korong-krong. Mabilis sana to pag hindi natin nachambahan si kuya na tricycle.
Saka si Kuya Krung Krung. Ting, ting, ting. Okay, background music ulit. Ting, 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 ting. Fast forward ko kaya tumamaya. Wala nang fast forward. Tamang wala nang edit. Para feel talaga yung duration ng biyahe compared sa dadaan sa MacArthur Highway. Ayun. Medyo slight delay lang tayo kasi may krung-krung. Ayun, trivia, ang kolong-kolong sa Tagalog, sa Ilocos, ang tawag namin dyan ay kurong-kurong. In short, krung-krung. Shout out kay Sandara, ang pambansang krung-krung ng Pilipinas. Tawag na rin namin dun sa mga kulong-kulong, kurong-kurong. Yun, shortcut, krung-krung. Okay. Diretso lang, sundan lang. Pag mamaya nandun na tayo balik sa highway. Pagbilis. Hindi na tayo na traffic doon sa papasok ng Bigan. Haba, maganda to, habang wala pang wala pa yung bypass road na totoo. Actually meron na siya kaso may parts siyang putol. Kung medyo sobrang aga yung oras ng pasok at oras ng uwian, medyo iwasan nyo din dito kasi parang I think may school dito yun, school yata yun or doon sa kabila yun. Yun, sa area na to medyo slow down na kasi residential na yun, compared doon sa una kanina pagpapasok natin medyo bukid-bukid lang yun pala, Cora East yun. So tamang slow down ayun, malapit pala sa Marcias ayun yung building yun, hotel sa tabi ng Marcias. Oo nga, tama. Ano yung sabi ko kanina, halos Marcias na pag labas dito. Yan, iwasan nyo yung traffic. Pero yung isa, yung totoong bypass road, ano yan, ang labasan nun lagpas na ng Three Sisters, malapit na sa Señorita Dulce. Yun, yung mga sikat na bilihan ng bibingka dito. Yun nakikita niyo ng highway. Ayun, yung hotel doon. Ano pangalan ng hotel ni Marcias? Basta yung katabi ni Marcias. In 300 meters, turn left onto Bante, San Vicente Road, MacArthur Highway. Yun, highway na dyan. Medyo yung lubak-lubak. Pero barangay roads lang pero mas mabilis. So, end video. Tapusin na lang natin hanggang sa dulo. Take the next left onto Bante, San Vicente Road, MacArthur Highway. Pag northbound ka naman, eto si Mr. Wheels Auto Deals. Yun, doon kayo kakanan. Okay, dito na tayo sa highway. To the left pa Manila, to the right pa Marcias. Okay, bye-bye.